Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. Excited ako ngayon kasi meron tayong bagong OnePlus phone na i-unbox. Ito yung kanilang Nord CE 5G. Magkano siya? Saan ba pwedeng bilhin? Kumusta yung kanyang performance? Lahat yan pag-uusapan natin ngayon. Okay, so before tayo mag-start, gusto ko muna kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify ka kapag may bago tayong upload. So, mabibili natin to sa kanila for 16,990 pesos para sa 8128GB, 19,990 pesos naman yung 8256GB. Okay, so ito na guys yung Nord CE 5G. So, maliit lang yung box na guys, pero ang kapal, kita nyo naman. Makapal yung box ng phone na to. So, tanggalin natin yung kanyang plastic. Okay, so pag open natin, makikita agad natin yung phone na nakabalot syempre sa plastic. Tapos, meron tayo ditong document sleeve na merong OnePlus logo na naka-engrave. At good news guys, buti na lang talaga. Meron tayo ditong jelly case na kasama. Bihirang-bihira kasi, or merong mga OnePlus phones na walang kasamang jelly case out of the box. So, good news tayo dito sa Nord CE 5G. Siyempre, hindi mawawala guys yung ating USB-C to USB-A cable at yung kanyang 30 watts na warp charger. So, malalaman nyo guys sa full review ng phone na to kung gaano kabilis ko na charge etong Nord CE 5G, pati yung screen on time na makukuha natin dito. Galing natin yung plastic. Okay, so ito na guys, yung Nord CE 5G. Ang ganda ng kulay guys. Ulitin ko, ito yung Blue Void. Hindi ko pa pala nasabi kanina. Ito yung Blue Void. Pagkatapos meron pa silang isang color, yung Charcoal Ink. So kung titingnan natin guys yung website ng Digital Walker, sa ngayon, itong Blue Void ay 8128 lang. Pagkatapos yung Charcoal Ink ay 8256GB. So if ever na ito yung kulay na gusto natin para dito sa Nord CE 5G, wala tayong ibang mapipili na variant kundi 8128GB lang. Okay, ito naman guys sa itsura niya kapag nakasuot yung ating jelly case. So, hindi siya plain, flimsy at transparent na jelly case. Transparent siya, pero meron tayong matte finish na mapifeel dito. Ayan, pagkatapos meron mga dots na maliliit. So, okay naman siya. Protected naman yung ating camera module. Pagkatapos yung ating USB-C port ay protected din kasi merong takip yung kanyang jelly case. So, okay naman. Para sa akin yung kanyang jelly case. Okay, so natapos ko na guys i-setup itong Nord CE 5G. At nakapag-install ako ng mga ilang apps na kakailanganin natin para makita natin kahit paano yung kanyang performance ngayon pa lang. Pero abangan nyo guys sa full review. Gagamitin ko to for 2 weeks siguro. Pagkatapos ibigyan ko kayo ng lahat ng mga information makukuha ko sa kanya, pati yung battery life niya, yung kanyang charging time, at itetest pa natin siya sa mas madaming games. So sa ngayon guys, pagkatapos ko siyang i-setup, so ginamit ko siya ng kaunti. At napansin ko lang na sobrang saktong-sakto siya sa kamay ko. Alam niyo yun, hindi nakakangawit gamitin, hindi sobrang laki, hindi rin naman sobrang liit. Saktong-sakto lang. Pagkatapos, nagbibigay talaga ng additional grip yung kanyang jelly case na kasama sa box. So good na kasama talaga to, o nagsama yung OnePlus ng jelly case dito sa Nord CE 5G. Tapos isa pang napansin ko habang sinisetup ko itong phone to, naka-off by default yung kanyang haptic feedback. Kaya nung nagsisetup ako, pag nagtatype ako, wala akong nararamdamang vibration. Tapos nung in-on ko na siya, pagkatapos ko yung setup, naintindihan ko kung bakit in-off ng OnePlus by default yung kanyang haptic feedback. Hindi siya ganun ka-premium guys. Hindi naman sobrang sama, hindi sobrang pangit na vibration motor inilagay nila. Okay naman, pero para sa price niya sa tingin ko, medyo kulang yung haptic feedback or haptic engine na nilagay nila dito. Pero for the most part, okay na rin naman kung hindi tayo masyadong picky pagdating sa vibration. Okay, so ito naman natin yun guys, yung in-display fingerprint scanner ng phone na to. Yan, medyo mababa guys yung placement. Sa opinion ko lang naman, pero makakasanayan na rin naman natin agad-agad. So ayun, okay naman. Hindi naman sobrang bagal at accurate naman. Ngayon pagdating naman guys dito sa display ng Nord CE 5G, meron tayong 6.43 inches Fluid AMOLED 1080 by 2400 yung kanyang resolution, 410 yung kanyang PPI, 90Hz yung kanyang maximum screen refresh rate, at aabot ng 607 nits yung kanyang peak brightness. Ngayon ang maganda rito guys sa display ng Nord CE 5G,
full sRGB at PCI P3 yung kanyang coverage. So pagdating sa color accuracy, hindi naman tayo madidisappoint dito sa CE5G. Pagkatapos kapag sinit natin sa 90Hz yung kanyang screen refresh rate, bababa sa 60Hz automatically kapag nakastatic yung image na tinitingnan natin. Ngayon pagdating sa performance, meron tayong Snapdragon 750G, 5G, 8nm, 8GB LPDDR4X na RAM, 128GB of UFS 2.1 na storage. Ngayon guys, yung kanyang Snapdragon 750G ay direct successor ng Snapdragon 732G. So talagang designed for gaming naman yung phone na to. At tingnan natin yung Antutu benchmark score niya para magka-idea tayo sa kanyang overall performance. Okay, so yung score guys na nakuha natin dito ay 387,447. Very impressive yan guys. Pero titingnan natin sa full review kung madali bang uminit yung phone na to or nakakapag-produce ba siya ng alarming heat kapag ginagamit natin siya ng matagal sa mabibigat na mga application. Ngayon dito guys sa Asphalt 9, makikita niyo na very smooth naman overall yung ating gameplay dito. Hindi niyo pa rin na-generate lahat ng graphics. Pero so far, sobrang minor, sobrang kaunti lang ng frame drops na na-experience natin. Pagdating naman guys sa camera, meron tayong 64 megapixels 1.8 aperture na main shooter, 8 megapixels 2.3 aperture na ultra wide, at 2 megapixels 2.4 aperture na depth sensor. Meron tong EIS or Electronic Image Stabilization kapag 1080p videos yung kukunin natin. Meron naman tayong 16 megapixels 2.5 aperture na selfie camera. Okay, so ito guys yung video sample ng selfie camera nitong Nord CE 5G ng OnePlus. So, ang pinakasagad na pwede natin iset ay 1080p 60 frames per second. So, mas smooth yung galaw natin dito guys. Ang problema lang na nakikita ko ay, ewan ko, parang maputla tayo dito. Sensya na ko yung kay Chow fan. Pagkatapos, medyo tight din yung kuha natin. Masyado tayo naka-zoom. So, hindi tayo makakapagpasok ng madami-daming subject or makakapag-invite ng mas maraming tao sa isang frame lang. So, siguro kailangan natin gumamit ng selfie stick yan, para medyo lumayo-layo naman sa atin. Kasi stretch na yung kamay ko ngayon pero sobrang tight talaga. Kaya guys, anong masasabi ninyo dito sa selfie camera ng OnePlus Nord CE 5G? Syempre guys, abangan ninyo sa full review kasi bibigyan ko pa kayo ng mas madami pang mga sample images at videos, lalo na yung kanyang selfie camera. Titingnan natin kung stable din. Okay, so dito na tayo guys sa last part. Yung kanyang battery ay 4,500 mAh yung capacity at capable yan sa 30 watts na warp charge. So titingnan natin sa full review kung ilang SOT yung mapipiga natin dito sa Nord CE 5G. Pero kayo muna guys, ilan sa tingin ninyo yung SOT na makukuha natin dito? Okay, so before tayo magtapos guys, gusto kong ibigay yung aking final impression dito sa Nord CE 5G. Para sa akin, sobrang premium ng phone na to. At first time ako makakasubok ng Snapdragon 750G sa isang phone. So gusto ko talagang subukan siyang mabuti bago ko ibigay yung aking full review sa inyo. Pero kung gusto niyo na itong bilhin, available na siya sa Digital Walker. So again, nandiyan yung link ng kanilang website at Facebook page sa description box sa baba. Sobrang ganda guys ng phone na to para sa akin. Yung design, yung kulay,
Kompleto naman tayo ng ports dito. Meron tayong audio jack, meron tayong USB-C port. Yung camera niya, kita nyo naman kanina. Promising naman. Yung quality, yung display okay din. Pero again, abangan ninyo yung full review para sa pros and cons. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.